Gagawa tayo ng Dalgona Milo Milk Tea. And syempre, meron tayong coffee flavor. Yes po, gagawa din tayo ng homemade Tapioca Pearls. Para sa written ingredients, please check description box. Ang unang gagawin natin ay Tapioca Pearls. In a pan, i-combine natin ang water and brown sugar. Mas maganda kung darker ang gagamiting brown sugar. Tunawin ang brown sugar and bring to a boil. Kapag kumukulo na, turn the heat off at ilagay na natin ang tapioca starch or cassava starch. Tapos haluin natin ito. I-transfer natin ito sa isang malaking bowl or sa malinis na table. I-knead natin until smooth at hindi na sticky. Mag-ingat lang dahil ito ay mainit. So ayan, eto na siya. Ngayon naman, i-cut natin at i-form natin into small logs. So ganito ang itsura niya. Kapag naging dry ang ating dough, dampihan mo lang ng tubig. Ganyan talaga yan kapag matagal nakatambay tapos may hangin pa. Kaya pwede din natakpan mo ng basang cloth. And then, continue lang sa pag-roll. Ngayon naman, i-cut natin ang mga logs into small pieces. Huwag masyadong malalaki dahil baka hindi na siya kasya sa ating straw. Tapos, i-roll lang natin at meron na tayong pinakaunang pearl. At huwag kalimutan na ilagay ang mga pearls sa bowl na may konting tapioca starch para hindi ito magdikit-dikit. Lutuin natin ang mga pearls sa kumukulong tubig for 30 to 45 minutes, maximum 1 hour. Haluin lang natin para hindi ito magdikit-dikit at takpan natin. After 45 minutes, turn the heat off at hayaan lang natin for 15 minutes. And remember, huwag tanggalin ang takip. After 15 minutes, eto na po siya. Luto na ang ating mga pearls at wala ng puti sa gitna. I-drain lang natin ang water. At habang mainit pa, lagyan natin ng brown sugar para hindi ito magdikit-dikit at dagdag tamis na rin sa ating pearls. Ayan, eto na ang ating homemade na tapioca pearls. Meron akong ibang video ng ating pearls and milk tea. Ilalagay ko ang link sa description box. Para sa milk tea natin, lagyan natin ang green tea ng very hot water. Ibabad na muna natin for 3 minutes. Syempre, kung gusto nyo na matapang ang tea, pwede pang magdagdag ng isa pang tea bag. After 3 minutes, pwede na mag-prepare ng milk tea. Sa isang baso, i-combine natin ang powdered milk and white sugar. Pwedeng gumamit ng kahit anong milk, kung anong available sa bahay ninyo ngayon. Pwedeng fresh milk or coffee creamer, gaya ng Coffee Mate. Sa tamis naman, kayo na ang bahala kung gaano katamis ang gusto nyo. Lagyan natin ng isang cup ng ating green tea. Haluin natin at iset aside na muna. Para sa Dalgona Milo, i-combine natin ang all-purpose cream, white sugar, and Milo powder. I-whip lang natin until mag-double ang size nito. Yes po, pwedeng gumamit ng wire whisk. Pwedeng gumamit ng tinidor pero hindi ganun ka-double ang size niya. But yes, masarap pa rin. Ayan, nag-double na ang size. Sa pag-a-assemble, maglagay tayo ng pearls sa ating milk tea. Lagyan natin ng ice. At ilagay natin ang Dalgona Milo on top. Next naman natin gawin ang Dalgona Coffee. I-combine lang natin ang instant coffee powder, white sugar, and hot water. Tapos i-mix lang natin until frothy. Yes po, spoon ang gamit ko dahil nakita ko dun sa gumagawa nito sa Macau, spoon ang gamit nila. But yes, pwedeng gumamit ng fork or wire whisk. So dapat talaga matyaga ka sa paggawa nito. So ayan, eto na siya. Yes, medyo matagal nga siya. Mas madali kung wire whisk or mixer of course. Ang napansin ko kapag gamit mo ay spoon or fork, hindi siya ganun ka-stiff. Pero okay na ang texture and lasa. So sa pag-a-assemble, same lang. Lagyan natin ng pearls and ice ang ating milk tea.
and then add Dalgona Coffee on top. So ayan, eto na ang ating Dalgona Milk Tea. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So syempre mix. So ayan, tikman na natin. Yum. Nakakuha ko ng tapioca pearl. It's so yum. Siyempre, andun yung lasa ng tea. Pero hindi siya strong. Which is okay lang sa akin. Pero kung gusto nyo na lasang-lasa yung tea, syempre, dadagdagan nyo siguro mga 2 or 3. Pero I think 2 okay na. Pero kasi yung iba, gusto nila strong yung lasa ng tea. So, depende na yan sa timpla na gusto nyo. Pero sa akin, okay na to. Ito ang sarap talaga ng Milo. Mauubos ko na. Sunod naman syempre yung ating Dalgona Coffee. Milk Tea Dalgona Coffee. So, galing siya sa ref. So, para malamig pa rin. Ayan. Wait. So, ayan. Tikman na natin. Coffee and tea, not bad. Teka. Ay, surprisingly, medyo akala ko mas flavorful masyado si coffee, pero andun pa rin ang hint ng tea. Meron konti. So, not bad. Pero syempre, kung ano yung gusto yung timpla, kayo na ang magbalanse. Kasi syempre, kayo pa rin ang masusunod sa pagdating sa lasa. No. Bumara yung pearls. Yan. So, reminder, kapag gumawa kayo ng pearls ninyo, huwag masyadong malaki kasi yun nga, bumabara sa straw natin. So, yun, huwag masyadong malaki. And, syempre, kung tatanungin niyo ako kung ano yung favorite ko, syempre, si Milo. Si Dalgona Milo Milk Tea. Haba na ng pangalan, ano? I know, nagsasawa na kayo sa Dalgona kasi iba't ibang recipe na yung nagawa. I cannot promise na ito na yung last one. Pero siguro kasi alam kong nagsasawa na kayo. Ginawa ko lang to kasi gusto ko talagang ilabas. Alam mo yun, ang dami ko naisip na recipe. Tapos parang gusto ko na siyang gawin. Nagdadalawang isip ako dahil baka nga ayaw nyo na. Kasi nga, it's all over the social media, di ba? Pero siguro, oo, baka ito na yung last. Kasi baka nga ayaw nyo na ng Dalgona. Ito lang, gusto ko lang siyang ilabas. Kasi nasa, alam mo yun, lagi ka nag-i-imagine. Ganun naman siguro talaga kapag mahilig kang gumawa ng kahit anong recipe. Yung imagination mo, unlimited. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang ginawa nating milk tea ngayon. Sana may natutunan kayo. Kung meron kayong gustong i-add, okay lang. Basta masarap. Or gusto nyo. So, ayan lang. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. Bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang cakes ni Miss Darlene. Eto naman ang banana bread pudding ni Miss Yeng.
Chantilly or Revel Bars by Miss Marlene. Meron siyang chocolate chip cookies. Bibingka. Tuna bread pie. Donuts. Pizza. Palabok. No-bake blueberry cheesecake. Breads. At meron siyang mga cakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. And oo nga pala sa nagpapadala ng mga photos kasama ang mga anak nila, yung mga babies nila. Hindi ko sinama yung mga photos na may mga bata kasi medyo strict si YouTube pagdating sa mga ganyan. Pasensya talaga kasi kung ako lang ilalagay ko talaga yan. Umiiwas lang ako para wala tayong penalty. So again, salamat. Mag-ingat kayo parate at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!